Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, gaining lumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, di serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello, hello, hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Siyempre dyan po sa Ciudad Can Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, good morning. Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes Friday. Uy, first Friday po kita ngunyan. Petsa 3 na po kita kang bulan na Hulyo taon 2026. Sabayan po nito sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ure-restore naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan sa mga pigpapaabot man po ni Dodigdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 3. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, day nindo nanggad paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supog. Pasma ang aboto nindo kayan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibag maingat kan sadiri ta kundi kitaman sanan. Duman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live! Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes Friday, first Friday, July 3, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurubtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress.
sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, Serbisyo asin reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol sa Net bagong TV. umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo na asin para reparo. magugma. Alas sige! Alas 7 gis na tabi, Sir Jerbs sa Bolaños, Burillo. Good morning. Daw, Kay Sir Rolando Camata, good morning man. linaw, Kay Ma'am Julie Bumbita, good morning. kaindong kay Pabati na tabi ang pamilya Bumbita dyan po sa Fatima, Tabaco City. aasahan. Sige, good morning. Sir- Shoutout man na tabi dyan sa, o kaya dyan sa Indo. Po, From Quezon City, sabi ni Sir Rolando. ano, Sige, good morning. Mr. Hulbutan, Biyernes na po kita ngunya. kay Friday. ang pag-asa. Servidor, Oy, first Friday po kita ngunya. toohan, manmoksya. Pag-araw kaning first Friday dakul tabi ang mga nagsisirimba dyan sa San Vicente ano. O kaya pag-araw kayo ni bising-busy ang tinampo dyan. May klase pa. Kaindong boses. Iyo, anan mga pahitangon niya na Biyernes. So mga senior citizen dyan tabi sa Banaan kang Malinaw. May integridad. Naresibi na po ninda so sa indang social pension. Hulbutana sa Ayo. aga-aga. Kay Ali po yan sa DSWD second quarter kan sa indang social pension. toohan. Naresibi na kan sa tuyang mga senior citizen dyan po sa Banuaan kang Malinaw. May pambakal ng maintenance. Mga senior citizen tadi. Bicol. Pambakal lamang ngaya ki maintenance. Yo, Si Mr. Hulbut. sampulo tabing mobile food cart. Idara. Kang ako Bicol Party List ipapanaw tabi ngunya na aga. Katotoohan. Diyan po sa Siyudad Cantabaco may 10 recipient beneficiary. Ngunya na aga yan mangyayari. Isyu. Tatalakayon ninho. Ang Albay Electric Cooperative mga tugang target na ma-energize na tabi ang Colyat Substation dyan sa Daraga Asin Ligaw Substation. Sa serbi. Ngunya na bulan kang Hulyo o kaya Agosto. May integridad. O di nag-arabot na sa mga bill nindo sa kuryente.
Mr. Hulbutan, Halos tabi mga tugang reklamo kay banin ang inabot. ang pag-asa. Ano na ngayon sa tuyang kooperatiba digdi sa probinsya kang Albay dahil nang mapadumanan paghali sa apik aliko perming may problema Manmok siya, kaya nga nga sinalidaan so apik ta may problema o ngunyan si Mr. Hulbutan, na aliko naman may problema na naman kay banin tapos nagpupusing na tabi Sir Susi Mubing Consejo, good morning kan ka dyan sa Peso Office kang Tabako siya, nagpupusing-pusing na naman sumiral ko banwa gari yung ngayon masalida sa aliko mga sarukman itatalakayon ni grabe man baga reklamo sa amiral ko dyan sa Metro Manila sa indong boses. ay nakaw Dagang ay ano na tayo sa serbisyo publiko. magandang umaga po puno ng pag-asa sa gabay at tulong ng ating poong Panginoon sabi ni Ma'am Julie Bumbita wow thank you po Ay panindod taga San Vicente po ako Kuya Mox always po akong nagsusubaybay sa inyo manmok iyo siya, sige tabi Ma'am Julie salamat ha banwa pa-shoutout na tabi sa mga taga-Ugob Malinaw siya, sa pamilya Bungayan kol and ano yan Subak family kumplet sige good morning daw. Hoy alas 7:14 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time aramon tatabi muna ang magiging kamugdakan kan Satuyang panahon hata ang pag-asa tabi may pigbabantayan na raot nin panahon na nasa luwas pa kang Philippine Area of Responsibility pero bagyo na yo bagyo na and posible databing lumawag sa par next week pag luminawag sa par aapo doon databi ning bagyong si Inday na posibleng maging super typhoon yo sige tayaw ng pag-asa good morning. Magandang umaga po at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Biyernes, July 3, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita po natin ang bagyo pong tinawag po nating Henry ay narito na po sa may 1,000 kilometro po kanluran ng Northern Luzon. At dahil nga po sa paglayo nitong bagyong si Henry ay umina na rin po itong southwest monsoon o habagat. Mapapansin nyo, halos wala na masyadong kaulapan lalo na dito sa may kanlurang bahagi po ng Luzon at Kabisayan. Kaya ngayong araw, ang umiiral po na weather system natin ay itong easterlies o yung hangin nagmumula nga dito sa karagatang Pasipiko. At dahil po doon, malaking bahagi ng ating bansa ay makararanas ng generally fair weather pero posible pa rin yung mga localized rain showers and thunderstorms. Itong weather system po na ito ay magpapatuloy hanggang this weekend. So mainam po, kung may mga activities po kayo, maliit ang posibilidad ng mga pag-ulan sa umaga hanggang sa tanghali habang mas tumataas yung posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Mapapansin nyo nga po, itong ating bansa, walang masyadong mga kaulapan sa araw po na ito, lalo nga easterlies yung umiiral sa ating bansa. At sa ngayon, sa loob ng PAR or ng Philippine Area of Responsibility, ay wala tayong minomonitor na low pressure area. Sa Luzon, inaasahan po natin ngayong araw, malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng generally fair weather, bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan, mga localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Lawag na sa 27 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius, sa Tagaytay 21 to 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, sa Palawan, mga localized thunderstorms din ang mararanasan sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa City 25 to 31 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman po ng Visayas ay makararanas din ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo na sa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 25 to 32 degrees Celsius. Habang ang malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas din ng mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan
na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa dakong hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman po ng ating karagatan, wala tayong naka-issue or wala tayong nakataas sa gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Banayad hanggang sa katamtam ng mag-baybay ng aluan. Bagamat patuloy po ang paalaala na sa kapag may mga thunderstorms, mga pagkinat pagkulog kuminsan, nagpapalakas siya ng alon ng karagatan, kaya mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka kapag pumapalaot kayo sa ating karagatan. Samantala po, sa ngayon, meron po tayong minomonitor na nasa labas pa ng tinatawag nating Tropical Cyclone Information Domain. Ganito po yun, no? So meron po tayong 3 domains kung saan po tayo nagmo-monitor. Yung una po yung PAR, yung Philippine Area of Responsibility. Kapag yung bagyo nasa loob po ng PAR, binibigyan po natin ito ng local name. Samantala, kapag nasa loob naman ng tinatawag na Tropical Cyclone Advisory Domain or TCAD, kapag yung bagyo po ay papasok ng PAR at po ng TCAD, nag-i-issue po tayo ng track. So nakikita na po natin yung magiging pagkilos niya. Kapag yung bagyo naman ay nasa loob ng TCID or Tropical Cyclone Information Domain, ibig sabihin po, minomonitor natin yung lakas nito at mga pagkilos. Sa ngayon po, no, meron pong isang typhoon may international name na Bavi, mahigit 3,400 kilometers pa po ang layo nito sa ating bansa. Inaasahan natin na ito yung patuloy na kikilos pa kanluran. So makikita po natin, this coming weekend, wala pa itong magiging epekto sa ating bansa. Pero ang pinapakita po nito, posibleng pumasok ito ng TCID today. At tapos po, papasok po siya ng Tropical Cyclone Advisory Domain by Sunday. Possible po, by Tuesday or Wednesday, papasok ito ng Philippine Area of Responsibility. At posible po na magkaroon siya ng local name na Inday. Sa ngayon, ang pinapakita po ng ating mga datos, possible po by next week, itong bagyo po na papasok nga sa ating bansa by next week, maaari po ito magpalakas ng habagat. At posible rin po na tumama ito, particular na sa may sa may bahagi po ng Taiwan, at posible po magtaas ng tinatawag natin na tropical cyclone wind signal. Muli po, marami pa naman pong pwedeng mangyari, pero sa ngayon ito po ang pinapakita ng ating mga datos. Possible po na muling lumakas yung habagat by next week, kaya posibleng maging maulan po bandang mga Wednesday, around Thursday to Friday by next week po, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. So mainam po, tumutok po kayo sa magiging update ng Pag-asa, lalo't meron nga po tayong papasok na bagyo at posible po itong maging super typhoon po na once na pumasok or bago pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy po na magbibigay ng update ang Pag-asa dito po sa ating binabantayan nga na typhoon, na sa ngayon po may international name siya na Bavi. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 po ng gabi. At sundan pa rin po tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph, para lagi po kayong updated. Lalong-lalo na nga po na meron tayong mga minomonitor na iba't ibang mga weather system. Lalo po, meron tayong bagyo na nasa labas pa ng Tropical Cyclone Information Domain na inaasahan po natin by next week po ay posibleng pumasok nga ng Philippine Area of Responsibility. Pero this weekend po, na-expect pa rin natin generally fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa. At live po nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed weekend sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagluyas so habagat, Easterlis. Pero ngunyan na weekend tabi mga tugang maraypan sa tuyang panahon.
Next week, may pigbabantayan kita tabing raot nin panahon. Pero may mga forecast tabi na medyo masursurti ta medyo gariday man matama sa daga. Ining aapo dun na bagyo pag naglaog sa Philippine Area of Responsibility. Aapo dun dining si Inday. Medyo makusog may anong medyo makusog super typhoon. O yan magpapakusog yan kan sa tuyang habagat. Ramon na baga pag-arog kanin mga bulan. Yan may mga makukusog na mga pag-uuran. Yo. Kaya kay puwan ta magpreparar, maghanda sa mga Miyerkules pa databi, posibleng maglaog sa par. Yo. Ingat po kita tapos permisa na kita dapat na nakahanda tabi Ma'am Raquel Brocales. Yo. Sige. Mga radyi permi. Ayun naman sa nan pag-asa ta. Permi kitang mga G sa satuyang kagurang na naday man sana tabi kita madistroso naman. Yo. Sige po, alas 7:23 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Sige, pasalamatan ta na muna. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Siring man po, mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilok kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Istansya. Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney G. Ayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Ikaan burak ni samong ban. Yaon man po dyan ang si Bragais Liner. May biyahe po Manila to Tabaco, vice versa. Ang si Bragais Liner. Good morning tabi, Maming Bragais. O yan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas sige tabi, mga tugang, 26 minuto. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. O sige, preparar na tabi. Manay Gina Malaginyo Cavite, good morning. Magpreparar na po na si Manay Ales. Kaunin na. Paroso, Roso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol.tv. Si Manny Moksea, Mr. Hulbutana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa.
sandigan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, Ala, sige! sayaw ng pag-asa. Sayaw ng pag-asa. Kahit natabi, Sir Elmer Capo, Malasakit sa kapwa. paroso-roso na muna. Tagapagtanggol, Roso digdig! kod Roso domang! na Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Malimok saya, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ala, sige! Ala, pahit naman ang paroso nindo. Boses na Si Manay Gina naman, binutasan naman so labahan. Mr. Hulbotana, Paroso-roso nga mo na kita. Cast. Sa biyernes ko niya. prinsipyo't kredibilidad. Totoo, Sabi ni Sir Elmer, pahit sa na ngayon. komunidad. Yaon si Sir Elmer sa Colombia. Para sa masa, Ano nga yan? No rin daw nga matanos ang street light dyan sa hampang kang harong mi dyan sa tuliw. Nga ta, dahil pa na tatanos lamang sa street light nindo dyan. tagapagtanggol Nakapista na lamang ngayon sa tuliw. sa tuwina. Si Sayan kapitan dyan sa Indo. Hulbotana, Ay, awi adi, si ano pala na di. So, namaaram adi, may bago ng kapitan dyan sa Indo. So, first kagawad. may Di pa eleksyon na baga. Ay, parukan sa mga opisyalis. Iyo, Sir, para matanos na sa naday, panatano. laging handang tumulong. Dyan sa tuliw, good morning. Kay sakit akong bungot. Tama ba? Watching from Burias Island, Masbate. Uy! Nakaabot ako dyan sa Burias Island, Masbate. May paninindigan, Palangga ko kamo dyan. akit sa kapwa. Dyan sa Masbate, adi, ma-pertihon dyan, masiraon dyan sa Burias. Tuwina, Mr. Dakol dyan na nagsasabi sa ko, ngayon sir, palangga taka. ng pag-asa. Palangga taka ngayon. Sa masa, Mga taga Burias, good morning. may paninindigan, Ano yan? Good morning pa shoutout databi sa Albay Cove Resort. Yan, sa intabi yan makukuha. tagapaglingkod. Sir Bungot. Ano yan? Sakit akong bungot. Tama ba? Tama ba yung pagka-pronounce ko? ng pag-asa. Bago ng kapitan. Sige. Sa Makiriparo tabi sa mga barangay official. sayaw ng pag-asa. May Diyan da sa may tangod kang harong nara Sir Elmer Capus. sa kapwa. Para garitan usun so street light baka sinapuyong kang bagyo. Sa tuwina, Bagyo na naman lamang. boses Sige. ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng
Birilid na mo na. Tama na mo nagkiparuso-uruso tabaga masubrahan man kita. Pag nasusubrahan baga ki paruso-uruso makulog baga sa bitis. Sa tuhod. Pag nasubrahan ki paruso-uruso, si Relmer, makulog bagan sa tuhod. Ayo. Bakakay po. Sige, good morning. Diyan sa Bakakay da. Pero taga Burias ka. Nakaabot na kaya ako dyan sa Burias Island. Nagano ka man nga dyan? Basta. May ihada kaya ako dyan sa Burias Island. Aramo naman sana ako. Dakol pirme akong ihada. Yo, sige ang dakol kang ihada ko. Nata daw yan. Day baling nga ninong day kang kwarta. Ang importante nga ika, supresensya mo. Yan ang importantehon niya. Daw nga day kang imo, day kang sintabo, day kang pira. Ang importante nga ninong, supresensya mo. Mas mahalaga ang presensya mo kaysa kwarta asin iba pa. Iugon mo yan. Kaya sige lugod na dako lang ihada ko. Sige. Magkamay magkuminto na naman. Biyernes po kita ngunyan kasuod ma dyan sa Malinaw Covered Court ginibuso payout kang sa tuyang mga senior citizen second quarter ngunya na 2026. Tama man agad di second quarter na. Palawag na kita sa third quarter. So, maray man na ining social pension kan sa tuyan mga senior citizen. Dakula man natabang ini sa mga senior citizen tadi. Tabata may pambakalamang nga pang maintenance. Yo. Kay po ang tangi magbal kipang maintenance. So, dakol na baga. Maski nga ni ako bako pa man kita senior citizen tabi madamaylin pero igwada kita ki maintenance. Yo, obligado na kita. Tasabi kang sa kuyang doktor si Ninong Doc Dante Bausa. May clinic pa lang si Ninong Doc Dante Bausa dyan sa Malinaw. Anong barangay ang nakakasakop kan? Along National Road dyan sa barangay Bagong Bayan. Bagong Bayan pa yan ang poblasyon. Dyan sa Malinaw, wala ng hospital adi. Sarado na su hospital ni Dr. Liangco. Kung kaya igwa dyan ki clinic, may clinic dyan si Dr. Dante Bausa. Dyan along National Road yan. Dyan sa barangay, nakasakop garikan barangay Bagong Bayan o kaya barangay poblasyon. So, oral daw, igwa po ki opisina, si doktor, may check-up. Si Ninong Doc Dante Bausa. Ang dating, dati po siyang Rural Health Unit, dating Rural Health Officer, kan RHU Malinaw. So, nag-retire na. So, dahil niya matios ang mga taga Malinaw, kaya naglagyan ki clinic. Ta importante yung sa sarong munisipyo igwa ka ki hospital may distansya bagang tabako mas maray ko ta na kung igwa man nanggad ki hospital kung halimbawa 10 oras ning banggi makamati katabi ki maraot na pagmati may madalaganan kang hospital. Yun ang advantage. Pero kung medyo may distansya naman ng tabako baga. So may clinic kaya lang may alas 8 hanggang alas 5 yan yata si Dr. Dante Bausa. So nagki-clinic manggiraray pero syempre private na yan. Igwa man yang kipig sisingil pag nagpapa-check up kamo kay doc. Pero mas barato. Sige so mga taga Malinaw magpa-share na sana kamo dyan sa clinic ni Doc dyan yan sa poblasyon o kaya Bagong Bayan na nakasakop kayan along National Road. Hanapon lang nindo so clinic ni Dr. Dante Bausa. Sige. Di
So mga senior citizen, ade, ang pighalat tabagangon yan, so ining pigapudtang universal pension. Ayo, tanganing once na ika ngaya naging senior citizen na tabi mamlis o kaya ihadang list manlapas kapos sa balon, no rin ang kasal mo ta i-kalendar ko na nganing dapat maka-attender ako. Kung kukuha mo no, kung nakukuha ninong dahil takapudo na ihada. Iyo, kung kuhaon mo ako ninong ang apod ko sa imo ihada. Iyo. O pero kung dahil mo ako kuhaon na ninong, palangga taka manggiray. Iyo, sabi diyan sa Masbati, palangga manggiray. Mas kukuha na ninong, palangga taka manggiray. So ining sa tuyang senior citizen bagani, siyempre dit man sa nam pundo kang LGU, tapos sigwang nagtatao man sa provincial government para sa social pension, di ba? Igwasos WD, pero daigabos natatawan ang sa tun mga senior citizen. Kumbaga ang kwalipikado sana na mga senior citizen. Pero ito yung sunod na mas na kayan na ongoing na tigdidibatihan pa siguro itong pigapuntang universal, kundi ako nasasala, universal pension by na once ika na naging senior citizen, entitled ka po kayong pension na ito. Nagsisinta ka na o di senior citizen ka na, sigwa ka ito, maski ang isa mo mayaman ka, pobre ka man o ano pa man, basta nag senior citizen ka na ito. Yo, so saan yan na so kan sa tuwing senior citizen, may mga pinagihan na proseso tabi yan. Kaya so iba mangalas ka mo, tios man ngaya ako, senior citizen ako, pero ngayon di ako kasabay dyan. Talimitado man sa naampundo kan sa tuyang LGU, asin iba pang ayon siya kan gobyerno. Ang makamurumundo digdita, nganing makalaog ka ngaya dyan, dapat ngaya may agad ng senior citizen. Halimbawa, kung garian so ngaya malunad ka mo sa bus, tapos pano na ngaya, no, di pano na subas, ika na sumasunod sa listahan, na pano pa ngaya subas, mahalat-halat ka na, may bumaba, nganing ikan makasakay. So yan ngunyan mga tugang ining social pension na ini, na makamundo man na pag-uri isipon, gari ngaya sumasurunod, so naka-line up ng masunod, gari ngaya nangangaradji ngaya, na matigbak ngaya so gurang ng senior citizen, nganing makalaog na kita. Nganing ngaya makakuaman kita kan social pension na yan. Di ba? Makamundo na pagparadangogon, nagari ngaya pagpapangaji kang kapwa niya senior citizen na dapat ngaya may magadan. Tanganing ngaya makalman ako, tanganing makakuha naman ako ki social pension. So sana mapi itong batas na ito, so universal pension, tanganing pag sinabi mong senior citizen ka na tabi magina, makakasibi ka. Pantay-pantay na, wala na kimahirap naman dyan. Kung halimbawa mangyari na itong batas na ito. So maray man na igwa lamang kinakukuha sa lokal na gobyerno ining social pension. So, at least nakakatabang manini sa satuyan mga senior citizen, yun na nga niyan, pamakalamang kibulong, apera kang kulor piraman sana, pod kaya piraman sana nakukuha dyan sa social pension na yan, kulang nga ni kung isipon ta, kulang pa nga niyan sa pambakal na bulong, pang maintenance kan satuyan mga senior citizen. Sige bata, baga pag-arog na kainin mga panahon, gran mga namamatian kan satuyan mga senior citizen. So kaya nga ni
na so iba, so sa tuyang mga kababayan ay bagari nagsiselo sa senior citizen nga ta nga yata puros na sana ngaya ang programa kan sa tuyang gobyerno sa senior citizen nga ta ngaya sa muya ta daiman mga taxpayer man baga ngaya kami talaton mo na nindon maghurang kamo talaton man mo na nindon mag senior citizen kamo nindon marealisar kun nata dati pa sa tuyang gobyerno pag citizen na dyan maarama simbahan mo. Baka Bisyo Sinriparo. Tama ka ngaya o ano na okay. Sige. Dio ginibuyan kasudma sa ano ko yung MSWDO ang pag-ispo o kaya pag-payout ang second quarter 2026 DSWD social pension kan mga senior citizen dyan po sa Banwaan kang Malinaw, Albay. Ala sige! 44 minutos Sa umaga lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time ang oras pong yan Si Manny Mokse dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis Legazpi City open for transient po Sipyot Cred madalion po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis Legazpi City National Road Unit kasagahanap tabi ki dorm boarding house para sa mas dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. May panin Ringman, ang oras niyan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Mongaw, Tagap City Councilor Rene Urse, Codes Municipal Councilor Irene Espahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. Boses ng pag Daraman po sa tuya yan ni ABC President Cap Art Avila, Prob Cap Susan Nabor, kang Barangay Istansya. Bao Siyempre, kasabay tama dyan si BM Attorney G. Anggaw, BM Carol Siga and Big Siga Jr. Servidor ng masa Siyempre, yaon dyan ang Siga Eastliner. Sa Ya, maming, good morning. siya ang So, yan po mga to. chat Digi sa programa, 15 minutos na sana ba? Sotyo. Ako lingko. Ako, Mr. Na. kapwa Ngunyan pong first Friday kang Bulyo taon 2026. July 3 po kita ngunyan. Mr. Hulbotana Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Yo! Chat para sa masa Sige, ano ini sabi di Manay Gina, daiman iyan valid ang may mga nagadan ng senior citizen. Pagday nga ni sa muya, dakul ang nagadan talidahan. Iyo. Di man pwede tatig be-verify bagaan dyan sa ano, sa MSWD. Paggada na so senior citizen, hali una sa salidahan at taday man pwede nagada na mag-receive ano yan, eleksyon. Pag eleksyon baga nagbuburutan mga pati pa lang sa senior citizen aron ka gada na nagkukubra taday man siguro may listahan baga dyan, mahigpiton bagaan mga nagre-release kaya. Maski nga ni dahil kalakaw sa senior citizen, kay puhan mo magpasiring dyan sa venue, nga ning ma-release ay mo sa imong social pension. Maski baga sumakulugo ng bitis mo, maski dahil ka na nakakalakaw, kay puhan mo magduman. Tanganing ikaan magkubra, pati dahil dyan ki mga puro proxy. Yan garo kang kahigpit. Kaya so may mga nagkawara na pataliw na tapos salidahan na. So yun na sa ito sa pag-asa kan sa tuyan mga senior citizens so universal pension.
O sana mabatas na ito. Tapag na isa batas na ito, order yan. Sige. Ngunyan man na aga tabi matugang dyan sa Tabaco City, may na mangyayari. Ngunyan na aga, yan ang ako Bicol Party List para magunin 10 mga 10 beneficiaryo 10 beneficiaryo kang Pajak Asenso Program. Iniso mula Pajak food card na may mga pigtiti nga tusok-tusok baga. So at yan gigibuhon and may bayan na 5,000 worth of starter products. Para makatabang databi. Yung mo yan. So mga beneficiary, 10 beneficiary na taga-tago, may puhunan tulos na kasabay para matinda na sana siya, tapos paparolingon niya itong kapal na 5,000 pesos kaya pong nagdi magigos. So programa po ini kang ako Bicol Party ining Pajak Asenso Program. Adyan po yung gigibuhad kang tabako. At yan, mga alas 9 databi nin pagkaaga. So good luck duman sa mga recipient. Mabibinipisyaran kaning 10 mobile food cart para po sa Pajak Asenso Program ako Bicol Party List. May 5,000 na puhunan para sa sayang panghabuhay. Dito ko lang bang ini dahil ka na magibuki food cart mo. So may nasa Pajak ini, Pajak Asenso Program. Kung saan nga so may mga matawo-tawo duman ka maparada kay itong Pajak mo, maglunakin sa mga tusok-tusok. Mahal naman pati bagagunyan ang tusok-tusok besos naman ang pinaka-minimum kada sa rontuho. Higos lang talaga ang kaipanganing mabuhay kita sa ibabaw kang kinaban. So sana sa iba pang munisipyo igwamay nabay sa natay po tayan sa ako Bicol dyan ta sa Tabaculo sa Legazpi kayo ni kay Congressman Alfredo Garbin Jr. kang ako Bicol Best, kung may plano man sila sa mga iba munisipyo, digdi po sa satuyang area, particularly di sa first district kang Albay. So nainutruso baka sa ibang munisipyo, baka lamang may plano man na. And paano ba maka-avail? Paano ba maka-angaro Pajak Asenso ako party? So tanganin makapag-prepare nga ni maka-apply kita. Pag ako nga ni apod kay ni hinigusan yun naman sana sa kuyang gusto yusyo ang tusok-tusok. Nagtutusok-tusok na tabi manay Gina, nagpaparosok-rosok pa. Serbisyo Asin Reparo. Dahi mandaan nagkubra, dahi mapig sa salidahan. Ay dapat salidahan po yan. May pundo po yan. May nakalukar na budget po dyan. Tasayang man pag dahi kinuasit, baka may magkuang iba. Na may kredibilidad. Di sige tabi mga tugang, madali na tabi ang barangay and SK election. Manay Gina, si Sayan may mga plano tabi sa Indo. So barangay and SK election, parani na ng parani. Palapit na ng palapit. So may mga plano tabing magkarandidato sa barangay and SK election ngunya na 2026. Ang filing kang COC. Pag-file po kang sa indong Certificate of Candidacy sa September 28 hanggang Oktubre 5. Dali na baga.
Ano na ngunyan? July o August. Sunod kan Sir Edwin Sistina, September na. Oh, madali na ba, di ba? O kaya ngunyan, tabi, so may mga may plano na magkarandidato, tapos sa mga dating kandidato na ma-re-elect ka mo, siguro doon nindo may ginibo ka mo. May ginibuhan ka mo sa barangay nindo. Makasupugon, ma-re-elect ka mo, makasupugon na dahil man ka mo kaginibuhan. Ha? Yo, makasupugon baga na si Redwin nagkandidato ka natapos sa turno mo dahil ka lamang kiginibo sa barangay mo. Tapos ngunyan, makusugon pambot mo na ma-re-elect ka, hahagadon mo na naman buto kan sa imong mga kabarangay dahil ka nasupog. Diba? Ma-re-elect dapat, mga ma-re-elect dapat maurag may ginibuhan ka mo. Tanganing may ihambog ka mo dyan. Pero kung dahil ka mang ginaginibo, tapos ma-re-elect ka na naman, anong purpose mo? Ngani ngaya permisa ng may honorarium. Maray na ngayon ni kay sa tambay. Bata pati ang minagara na dyan sa barangay, mga tambay. Isuportan man kan mga tambay, ta siyempre, painomon sa nakiduwang bilog, ayos na. Pero dahil man kiginibuhan, yan ang gusto nindo sa barangay nindo. Yan ang gusto nindo sa barangay nindo, painomon sa nakamukiduwang bilog. Iyon ang ibuboto nindo. Pero pag abot duman sa dapat trabaho, bilang kaunsilor, bilang kagawad sa barangay, bilang kapitan, dahil man kiginagi nga tapos makusugon pambot ma-re-elect, masupog man tabi ka mo. Sabi ko na nga ni Sendo, kung ako naging opisyal sa inman, maski nasyonal o kung sa inman, pag di ako kinaginibuan, dahil pa natatapos ang turno ko, ma-resign ako. Tamakasupogon baga, dahil ka man kiginibo. Dahil pa kang ginagigibo baga ng mga, ay pinagibo naman. Mabibilang mo sa nasaguramoy mo, itong sa mga opisyalista na nasupog siya, nag-resign. Nasupog nga ako, taday man niya ako kiginibuhan, ma-resign na sana nga ako, iyan ang maurag. Iyugon mo yan, dahil ka man kiginibuhan, tapos makusugon pambot mo mag-re-elect. Iyan ang maurag ko nasuk ngaya. Taday ko ngayon nagampanan panuga ko sa Indo. Dahil pa natatapos ang turno, ma-resign ako. Nasusupugon ako sa Indo. Dahil ko man naitao sa kuyang ipinangako sa Indo, kaya ma-resign na ngayon ako. Iyan ang maurag. Pero kung ma-re-elect ka, dahil ka nga ginibo dyan sa imong barangay, dahil kang supog ka. Hinda ako daw sumasabi. Ay, nako. Dahil man baga ngayon ang kisupog, sabi ni Manay Gina, yan sana. Tapos kita, manaluluko man kita sa barangay. Kaya, ang may diferensya, kitang nagbuburuto. Arab mo niyan, hilingan na po nindo. Rally digdi, rally duman. Dahil na maaraman kung saan gustong magkaputo yung gobyerno sa Pilipinas. Pero iyon si binuruto. Tapos ngunyan, rally-rally ka mo. So, dudunong nino. Sige ha. Barangay and SK election and filing kang COC September 28 to October 5. Yan. Purup na kamo, mag-isip-isip na tabi kamo sa mga makarandidato. Sa barangay and SK election. Ang campaign period mapon October 22 to October 31. Ang campaign period. Ang eleksyon, tabi, kang barangay and SK election yun na 2026 sa November 2, 2026. Ano yan? Piyesta po yan kan mga kalag. Piyesta po yan kan mga kalag. Kaya bantayan po nindo sa mga kalag. Katabi sa mga kalag magburuto. Serbisyo asin reparo. Bantayan po nindo sa mga kalag tamaburoto yan. November to ang eleksyon kang barangay NSK. Na inabangan, Iyan ngayang barantayan tadaw. Baka ngayang magburoto. Mr. Hulbota. Yan!
Broadcast. Oh, sige tabi mga tugang so iba pa na mga pag-urerestoryahan ta at yan na sana duman sa programa ta 10 to 11. Ano palang kita ngunyan ta Biyernes sa bagong malinaw po kita. Yo. Baka dyan makasabay ta duman si Sir Mike Lawrence Bron, May ang tourism officer kang LGU Malinaw. sa kapwa. Ramon ta sa mga nakalinyadang mga aktibidades sa Tabak. Ay, Tabak Festival to. Tapos ng Tabak Festival. Alinaw Festival. O dyan sa Banwaan kang Malinaw, tama, piyesta naman. Es ng Ngunya na bulan kang Hulyo iyan, piyesta dyan sa Malinaw. pasara. Igwaman sindaki simple na selebrasyon kang Alinaw Festival. Bawat hina. Ayo, at yan tabi yan, ang tabay po kamo, aramon ta kung anon mga aktibidades na pigahanda man kang LGU Malinaw. Vidor ng Sa panginginot pa yan ni Mayor Shi Capos Bilo. Yo. tumu. Sige, paaram na po muna kita digdi sa programa. Kaaga. Siya ang ating Dahil ka na ngayon nagkakanta sa programa mo. Chacha para sa masa. Kahit ito baga ngayon, pag kada Biyernes ngayon, nagkakanta ka. Kasa. May Dahil na ibahong ko na ngunyan, tapag kandidato ko tabi manay Gina, dahil na kumakanta, dahil na kumataram. Maparoso-roso na sana kami ni Manay Alice. tagapaglingkod. Sa Pag inapod ako sa entablado, sa sabato na ako ni Manay Alice. Maparoso-roso tulos kami. Ngunit ang tugtog! es ng pag-asa. No. Chacha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. Oh, tapos na yan, 2023, mati na yan. Sa akin, sa Yo! kapwa. Sige, sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony. Sa tuwina. Sa pangaran man po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Sa pangaran ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, Sa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, may paninindigan. ABC President Cap Art Avila kay Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Kapag tang BM Attorney Giayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Mr. Siyempre ang Sibraga Isliner. Salamat. Hoses ng Sa saindo po gabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to. ang broadcaster. Salamat tunon po sa saindong padagos na pagtitiwala. Problem Sa saindong linggo. tinutugunan. Param na po muna, Manimok Saya po ini si Mr. Hulbutana. Yang pinakidor Sa Lunes naman kita magaribanan, ano? Lagi po sa programa. ng Ay pag Lunes pala may flag racing. dang Mabala na. Yo. Pag Lunes day ako nakapag-programa, ibig sabihin nag-attender ako kay flag racing. ating sandi. Pero pag dae, di ma-programa kita. Para Iyo po. masa. So, happy weekend po sa gabos. Kasa. Iringat po kita. Enjoy po lang kita ha. Igan. Enjoy lang po kita ta. Abang nabubuhay kita ta. Alipot sana ang buhay sa ibabaw kang kinaban. Dapat nga mag-enjoy sana. Dapat happy lang. Yo! Mr. Pero permisa na po kita mag-iringat ha. Happy weekend po sa gabos. ng pa Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. para sa masa. Serbisyo, asin Sayaw ng ripa, pag-asa. May paninindigan. Malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Asin ripa. Sa tuwina. Mr. Hulbotana. Bose. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi
na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.